Hindi. Hindi kahit adan. Yung sabi to, doon di buwis ka. Ha? Ano ba yan? Siguro. Hindi ka, te? Ha? Ay, babe. Ay, matalsin, no? Kaya nieta. Naalas ako. Yes. Pero pa. Kaya, Lot. Sige na ka. Ay, wala ala. Ay, ako. Booster ilo. Askal ya. Pero mas ko naman. Ito pero ang mote animal. Sino sila iro? Askal. wala talaga ito na. Wait, Bumalik. Bendy. Yes. Uy, Can I help you? Dito na lang kuya. Thank you po. Oh, may ube. What? Ano what? sila sila mag-gusto sila ube. Can you just drink? Kalyaw ko. Bakit sa plato? Jen? Ha? What is, where are you? What? Anong kinain niya?
Nuggets pa. Ha? Spaghetti na ba yung No. Hindi. Eh, Ha? Also. yung kasalahan. Alya pa syempre. May tayo siya. Sila mo dito bisinas? No? Ha? Sila mo dito bisinas? Hmm. Dahil man buko salad ni. Oo. Bila gani nga, bila pa yung ko asli kung pakasya ko sa leche plan. Barbaridad. Sobra ka na. Magpa-leche plan naman dyan. Nadabol ka plato. Hindi ba? Kasi nga nila bida, ay nakalimutan ko. May leche plan kasi ko kayo eh. Nakusi pa sila eh. Ano mo like win all? Hindi ko si Teddy. Ikaw sama. Si Teddy and friends mo like Hmm. mahal ko sila. Basta mo tabi sa container. Container. Akatalimpya ka ng container ban? 5 minutes later. Hindi ko mga like 7 Kaya pwede ng